lovely beans, red kidney beans. Kidney beans. Good morning, Philippines! Wobbly, wobbly. Ari. Nice tomato, good sauce, sauce. Alahan. No respect. Get off of there. Get up. Get down. Get down. Get down. That's up. That's This is down. that's not respecting hand, not listening. He really is a hard head. I'm telling you, he is not a good boy. I want to go. Just know for his face. And how can you get mad at that face? How can you get mad and how can you smack him? That's the problem. You can't really. I cannot smack him. Once I started doing like this, and he do like this. And then I saw that he's afraid of me, so I have to kind of like. Mama's not gonna hurt you. Maybe in my dream I'll always please for you with all my life. I keep a part of me and you. Oh, look, you want to smell it? And everywhere I am, there you be. Hi guys! Umalis kami guys. Magplano sana kaming magpunta sa KFC. Kasi chicken. Sabi ko, bakit magpunta-punta ka sa KFC? Ha? I don't really wanna be eating anymore fast food, ha? So, you eat it. So, he decided to come home. Ako naman, magluluto po ako ng bulanglang guys. And ito po yun, okra. Luto tayo ng bulanglang ngayong araw. And suyaon. And ito na siya, oh. Okra. My husband. Oh, you got that knife. Okay. Okay, here. Oh, here's a different one. Go on. Here, use it. I have something. May sasabihin ako guys. Alam nyo, may nag-viral diba na ano, yung bata na kumakain sa eskwelahan na nagdadala ng bulad, dried fish, daing. And then, natawa ako sa mga comment kasi po ang dami pong nagsabing kawawa. Kawawa naman talaga ng ganon. Kawawa dahil ano, ganon. Kawawa naman talaga. Kasi nakarelate din ako guys. Relatable. Kasi nga, nadaanan ko yung ganyan. Diba? Dahon sa saging yung gagamitin. And alam nyo ba? Ngayon guys, alam nyo pangmayaman na yung dried fish. Pangmayaman na yun, alam nyo ba yun? Alam nyo bakit? Kasi nga, ang mahal ng kilo. Mas mahal pa sa karne. Mas mahal pa sa karne yung dried fish. Alam nyo? So yun. So hindi siya hindi na siya ngayon pang farmer or pang mahirap na sobra kasi talagang kung sino yung maka-afford ng dried fish ngayon, talagang may pera na, di ba? Kasi mahal ng mahal ng bulad. So yan. In my dreams do you need help? No. I can help you or something. Ipagpatuloy nga natin itong mga pinagagawa ko guys kasi wala akong lunch at gutom na itong lola ninyo kaya binilisan ko na itong pagluluto natin ng bulanglang, lauoy, laswa, kung ano mang tawag ito sa inyo. Pero yun, na-miss ko ito. And ang saya kasi nga, meron tayong jijimon na isda. Meron tayong galunggong na preto. At yun na lang yung ilalagay ko. At saka guys, ito yung ating kalbasa. Kailangan ko na siyang gamitin kasi parang naano siya, parang hindi na siya maganda kasi matagal-tagal na din siya sa refrigerator. O, di ba? So, itong galunggong guys, plano ko sanang idiretso ko na siya pero natakot ako baka kung sa Bisaya pa, mabukog ang akong tilaukan. Diba, maliit po ito at saka ang daming buto-buto. Baka makain ko siya kasi nga, sarap na sarap talaga ako sa galunggong guys. Next time, bibili ako ng galunggong, ganituhin ko pagluto. Wag na lang yung paksiw-paksiw, diba? O okay naman din yung paksiw, basta maraming ginger. Pero kakaiba talaga kapag preto. So yun. Habang naghihintay sa akin niluluto at si Mr. Busy din siya sa mga pinagagawa niya, sinayawan ko na lang siya guys. Ay, ano bang dapat gawin kapag gutom? Hindi, sayaw-sayaw na lang. Elton John did a song about you. Huh? Elton John did a song about you. It's called What is it? Tiny Dancer. Tiny dancer. Tiny. I love you. Yeah, your husband's working on something. I don't know what it's working. I don't even know what the hell I'm doing anymore.
May mga tao na namang magsasabing, ikaw lang yung ano guys, harot na harot sa asawa mo, pero yung asawa mo walang paki sa'yo. Wala din akong paki kung ano yung iniisip mo. Ito na guys, gutom na ako guys, luto na tayo at saka yung pusa ako gutom na din. So yun, tara. What is this? It's tanglad. Very good. What is this? Tanglad, what is this? Karoti. Carrot. Tanglad. Who likes carrot? Mhm. Bunny rabbits, yeah. Lagyan natin ng asin, guys. Ang ating sabaw. Next is kamatis o luya. Kamatis at luya, okay? Ilagay natin yung isda. Yung Gigi, kinuhanan ko siya ng bukog. Para yung sabaw is malasa. Malasa yung sabaw. Okay? Yun. Yun. Malinis po yung kamay ko at ako lang naman yung kakain nito. Okay? Ilagay na natin ang ating kalbasa. Matagal maluto kasi yan. So, kalbasa guys, una yung ilagay para maluto yung ating kalbasa. And yun, pabayaan lang natin siya dyan. At dahil gutom na yung lola ninyo, nilagay ko na yung okra. Nilagay ko na yung okra guys para naman mabilis kasi alam nyo na, naghiyat na akong tiyan, gutom na ako. At saka nilagay ko na yung ating malunggay na frozen. Kinuhanan ko siya ng sabaw guys kasi yung frozen guys may mga sabaw-sabaw man siya. Tubig-tubig ba? So nilagay ko na siya dyan kasi nag-boil na siya. At naluto na din yung ating kalbasa at okra. So yun, ang ganda niya guys. Oh, grabe talaga. So, alam nyo guys, yun talaga yung lemongrass talaga, no? Iba talaga yung magdala guys. May aroma ang ating niluluto. At saka nagdala ng lasa. May lasa din yung lemongrass. At guys, habang nagluluto ako, itong asawa ko naman, busy din siya sa kanyang mga pinagagawa dyan. Nagluluto daw siya ng pasta fagioli. Pasta fagioli. And yun, so yun, ako naman excited na ako guys kasi gutom na nga ako di ba? So yun, busy lang din siya. Hindi pa talaga siya matatapos. Sumakit yung likod niya. Pati yung aso guys, gutom na guys. Amoy na yung mga pinagluluto namin dito, yung dalawa o iba yung tingin. Gutom na ito guys kasi hapon na nga, di ba? Matagal din yung natapos ang sa kanya Tawa na lang kami kasi itong si Misty hindi makapaghintay, nagwala. So, my husband, I'm not even gonna ask him guys. He's so okra in here. Do you wanna try? I don't like okra, no, I don't. You say, did you hear that? He liked to sing everything. Lauoy. Ang sarap ng nilauoy ko guys. Bulang lang. Han, I remember when I live in the Philippines and in Philippines life, Han. Ang sarap. Sabi pa ng iba, dapat pag kumain ka, yung bibig mo naka-close. Don't open your mouth. Wala kang table manners. Sabi pa ng comment. Kapag kumakain ka naman ng crispy pata na may silofin yung kamay mo, ang arte-arte mo naman. Grabe ka, para kang ano ha, ganun. And then may mag-comment na, yung ibang vlogger, kahit ano, magkinamay, kahit sabaw. O, diba? Hindi namin alam kung anong gagawin guys kapag ganito. Kapag kumakain ka, ang daming pumupuna. Ang mga perpektong tao, nagpupunta sa comment section, pinupuna yung mga ganap-ganap kung ano yung galawan mo. Paminsan talaga hindi ko na magets. Ang daming perpektong Pilipino sa mundo. You know what? I've been with Tommy for 14 years, guys. Pero I never heard him saying, don't eat like that, don't do that, don't do this. No. Only Filipino. Only Filipino would say,
Ayusin mo yung pagkain mo. Pag nguya mo, i-close mo yung bibig mo. Tayo lang yung mga ano ba? Palapuna. Mga galawan, konting galaw. Kahit nagsilupin, nag-gloves ka na, pinupuna ka dahil nag-gloves ka, ang arte-arte daw. Diba? Dapat kung magluluto kayo, yung buhok ninyo hindi nakabuhanghang, dapat nakapunitel. Curious lang ako, yung mga nagsabing na mga ganun, curious ako kung yung buong buhay nila, nagluluto sila, ginaganon ba nila yung buhok? Or gusto lang talaga nilang may masabi? Nagtatago sa keyboard sa cellphone. Diba? Yun lang. Pero ang sarap ng pagkain ko. Sarap. Do you like it? Which one is better? The last one or this time? Last one. You know why you put a lot of... You don't put cheese. Yes, I did. You did? But the last one, I added, instead of a cup of water, I added half a cup of water and half a cup of water from the olives. That's why it was Water a little from the olives. That's why it's freaking... salty. A little salty. All the seasoning is over there. Olives, and you never do that. You shouldn't be Yes, I doing do. that. Ito. I do the same thing with Spanish rice. I know you do. Bye guys. Thank you for watching. Sarap-sarap ng ulam namin.